sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. RTN Radio Philippines Network. Radyo Ronda DZKI Iriga. Member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Holcan, San Francisco, Iriga City. On and managed by Engineer Meneleo Losenya. Kung sa pagtulog may problema ka at lagi na lang dilat ang iyong mata, huwag nang mag-alala pagkat nandito na Yiling maaasahan. Magdamag na di ka pa rin nakatulog habang mga kasambahay mo'y himbing na insomnia na yan. Yiling magaan masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Gusto mo ba ng straight na mahimbing na pagtulog? Gusto mo ba ng 8 oras na pahinga at walang abala? Karamihan sa mga kulang sa tulog ay nagkaka-insomnia. Kaya andito ang Yiling para makatulong sa ating pagtulog, lalo na sa mga di makapahinga ng dahil sa insomnia o dahil may mga kondisyon at naantala tuwing natutulog. Ang hindi po natin napupuna dahil sa araw-araw nating gawain ay ang pagpahinga ng sakto sa oras. Magyiling na! Pakinggan natin ang isa sa mga nakagamit na ng Yiling. Ang problema ko sa ngayon, hindi ako makatulog. Ang ginawa ko, nag-Facebook muna ako. Hindi pa rin ako makatulog. Nasubukan kong uminom ng Yiling. Ayun, ngayon masarap na ang tulog ko. Ang insomnia ay nakakadulot rin ng pagtaas ng hypertension or alta presyon. At kung hindi ito maagapan, ay nagdudulot ng pagpalpitate ng puso na bumubuo ng iba pang sakit sa puso, sa utak at sa bato. Kaya, para sa mahimbing na tulog, Magyiling. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Magandang araw po sa inyo, Miss Daisy. Magandang hapon po. Ano po ang naitulong ng Yiling sa problema nyo? Ako si Daisy Cruz. Ako ay 29 na taong gulang na. Nagtatrabaho po ako bilang isang call center agent. Kumusta naman po ang kalagayan nyo na gumamit kayo ng Yiling? 3 araw na po ako nahihirapang matulog sa hindi malamang dahilan. Mayroon din akong diabetes kung saan ang aking mga binti ay sumasakit na. May nagrekomenda sa akin uminom ng Yiling at naging maayos ang pagtulog ko. Nakatulog na ako ng mahimbing at saka di na lumala ang diabetes ko. Sana po ay tuloy-tuloy ng guminhawa ang pakiramdam nyo. Nagpasalamat talaga ako at nagkilala kong Yiling para sa patuloy na maayos ang aking karamdaman. I'm Alberto Armac from Manila, Quezon City. Before, ako po ang nagtatrabaho ng salon manager. Mayroon akong bukol. Pinatignan ko ito sa doktor na sabi nga going to cancerous na. Marami siyang niresita sa akin mga gamot, ngunit wala pong effective. Nasusubukan ko ng Yiling, maganda pala ito sa katawan ko. Yung bukol ko dati malaki, ngayon pa unti-unti na lang siya. Pati sa pagtutulog ko kasi napupuyat ako palagi. Minsan napapansin ko kumikirot, ito iniinom ko. Makakatulong ang pag-inom ng Yiling sa pagpapahinga para sa pagising ay feeling fresh at magaan ang pakiramdam. Hindi madaling mapagod, kalmado at may lakas ang immunity laban sa anumang sakit. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Ako si Janice Bacos, 49 years old. Isa akong housewife at online seller. Matagal akong makatulog dahil sa insomnia at UTI ko na palagi akong bumababa para umihi.
Dahil dito, naghanap ako ng solusyon. So nakita ko sa internet yung Yiling. Nagpapasalamat ako sa Yiling dahil makatulog na ako ng maayos at hindi na ako umiihi sa madaling araw. Problema ko is hindi ako makatulog dahil sa insomnia. Nirekomenda sa akin ng kaibigan ko ang Yiling, kaya bumili ako sa butika. Pagkatapos kong kumain ng hapunan, ininom ko siya. Maraming salamat sa Yiling. Sarap na ng tulog ko. Kaya minmaintain ko na ang Yiling. Yiling, magaan, masigla ang katawan para mahimbing ang iyong tulog. Yiling ang kailangan. Ang Yiling ay mabibili sa Mercury, Watsons at sa mga suking butika. Also in Lazada and Shopee. Our Sunday Holy Mass is being brought to you live through the facilities of RPN DCKI Iriga by the following sponsors: Councilor Efren A. Martinez and family, San Nicolas, Iriga City; Mr. Antonio Quiapo Sr. and Barangay Kagawad Clarita Quiapo and family, Inapatan, Nabua, Camarines Sur; Mr. and Mrs. Alvin and Laura Hernandez and family, Lourdes Yang, Nabua, Camarines Sur. Prayers from the family of the late Victorio Sonias Landong and Trinidad Mendoza Landong, Batu, Camarines Sur. Casa RBO, owned and managed by retired Police Colonel Reynaldo B. Orante, Barangay Kagawad, San Vicente, Gurong-Gurong, Nabua, Camarines Sur. Honorable and Mrs. Victor Bong Castelo and family, Punong Barangay, San Francisco, Nabua, Camarines Sur. Tubig Nabua Incorporated, care of Engineer Philip Bitao, Branch Manager, Nabua, Camarines Sur. Dandy and Juliet Azurin and family, Babda President, Barangay Angustia, Nabua, Camarines Sur. Prayers for the soul of Josefina A. Ocampo from Mr. Jerry A. Ocampo, General Manager, Nabua Water District, Nabua, Camarines Sur. And Reverend Father Dan Aguilar, Parish Priest, Our Lady of Fatima Parish and Shrine, San Isidro, Iriga City. To our valued sponsors, may the blessings of the Lord be with you always, now and forever. Ang programang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation. Mga karonda, magdangog na sa programang Barreta Asin Platica ni Baracena Maconsuelo. Talagang kakaiba. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Mga tugang Diyos marhay na aga po sa Indogabos. Petsa 19 kita kan bulan na Hunyo, aldaw po kita ni na Miyerkules. Ribahan kita sa laog nin halos sarong oras na presentasyon kana programang Barreta Asin Platica ngunya na pagka-aldaw. Kay banya to sa lado technical si Chabe na obra, sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon, man sa transmitter si Ricky Sagayak. Yaon man na sa muyang Chief Technician si Engineer Abelindon Torallo. Ano ng tubig ini ka na Iriga City Water District. Saan namit baga chlorine bako ng tubig. Kung minsan pati pag nagbubulos dyan sa mga posit. Color gatas na ang supply na tubig kan Iriga City Water District. Baka pati ang bito ka kayo ni malinigan.
bako sa nang mga tubo as in posit na nagsusupply sa mga konsesyonero. Sabagay, maray man yan. Igwa ng pang-cleansing sa tulak. Magkagaradan lamang ang virus sa tulak kan tao. Digdi sa siyudad kan Iriga. Yan man po sa merkado publiko kan sa tuyang siyudad. Abang laboy man dyan sa Circumferential Road. Malaog dyan sa merkado publiko. Sabagay, pag nag-uuran sa naman. Maray lugod gayod kung makusugnan pag-uran, magbaha, ta pwedeng malinigan na merkado publiko kan Iriga. Dati kahit na-obserbaran ko, bigsusumpit yan kan Bureau of Fire Protection. Yan garo napapabayaan na naman. Anyari, Market Superintendent Fatima Oyado. Sahon ta daw girara ining madunugod po sa nagpapadagos na satellite registration schedule kana Commission on Election digdi po sa siyudad kan Iriga. Ngunya na pagkaldaw gigibuhon ana satellite registration dyan sa Barangay San Juan Covered Court. Sa San Miguel sa June 20 sa Barangay Hall. Sa San Nicolas sa June 25 digdiman sa Barangay Hall. Sa July 2 duman sa San Pedro sa Barangay Hallman. Sa July 3 sa San Rafael sa Barangay Hall. Sa July 4 sa Barangay Hall kan San Ramon. Sa July 5 sa Barangay San Roque, digdi po ini sa sentro kan siyudad din Iriga dyan sa may Gaisano. Sa San Vicente Norte sa maabot man na Hulyo 9 duman sa Barangay Hall. Sa Hulyo 10 dyan sa San Vicente Sur, Covered Court sa Tubangan kan Barangay Hall. Sa Santa Cruz Norte sa maabot na Hulyo 12 sa Barangay Chapel. Sa Santa Cruz Sur sa Hulyo 16 sa Barangay Hall. Sa Santa Elena sa Hulyo 19 sa Barangay Hall. Sa Santa Isabel, July 23 sa Barangay Hall. Sa Santa Maria sa Hulyo 24 sa Barangay Hall. Sa Santa Teresita sa Agosto 6, dyan man sa Barangay Hall. Sa Santiago sa Agosto 14 sa Barangay Hall. Sa Santo Domingo, Agosto 20 sa Barangay Hall. Ang pinakahore at sa Agosto 27, dyan po sa Barangay Hall kan Barangay Santo Niño. Oy, kumusta ki Liga President, punong Barangay Antonio Serrano. Tapos ining kung paano magparehistro, personal na magpasiring sa Office of the Election Officer, satellite registration para mag-fill up ka na registration application form CAF1 series of 2022 asin magdara kan mga minasunod. Valid ID na pinag-ako para sa voter registration asin photocopy kan valid ID. Pwede man na mag-download kan registration application form CAF1 series of 2022 para makapag-fill up na bago pa magpasiring sa Office of the Election Officer. I-scan ang QR code para makapag-download. Sarong kopya kan CF1 series 2022 na nakaprint sa long size bond paper na dapat i-accomplish. Yan po ang schedule asin pangapudan kan Commission on Election duman sa mga maparehistro sa
man lain-lain na barangay digdi po sa siyudad kan Iriga. Siyempre, pangapudan ni Attorney Cinderella Pereras Lozano ang COMELEC Election Officer kana siyudad nin Iriga. Good morning na lang sa iyang mga pag-iriba dyan po sa City Hall kana Iriga. Pasaon ta daw ining urulay-ulay ngunyan sa Kantong Putikon duman sa siyudad kan Naga. Permi na subot maugma sa Kantong Putikon, permi nang may libreng kape saka hot choco. Mientras na nag-uurulay manunungod sa politika, negosyo asin showbiz. May nagdudubli daang order ni na hot choco na inaagisa na sa istorya. Pero maugmaan na kadaklan hihiriwid-hiwid sa kangingisi. Sigon sa istorya ni Roger, magkasaro na da sa krusada ang party list na ako Bicol ni Congressman Saldico na tugang ni Kitoko. Sakaan Bicol saro ni Congressman El Rebilla Perte an apuda ako Bicol saro party list. Tapos ining nagluluwas man na mga pangaran, may masabat na da ki Congressman Elre sa kargong gobernador kan Camarines Sur sa maabot na 2025 elections. Naglalataw naman ang pangaran kan kontrobersyal na dating senador na taga-Irigang si Laila de Lima na posibleng dumalagan kontra ki Villaperte. Si Congressman Gabi Bordado iyo mandaan piguulayan na magiging running mate kung madadagos ini pertian bakbakan. Desidido manda si Naga City Mayor Nelson Ligacion na bayaan ang Naga para dumalagan kongresista sa tercer distrito. Malata si ginadaan na layaw-layaw sa 7 banwaan sa tercer distrito, sinunoy magtuto isna kudaa. Nakainot na sa forma, formado na ang sa iyang grupo. Grabe na pati daa ang gastos, sabi ni Bong Franco. Sa banwaan man ka na pili, dai mapahunod si Mayor Tomas Bungalonta, desididong padalaganon ang sa iyang aki na si Annalyn sa kargong alkalde karibay niya para da asyertong magana. Siya ang matandim bilang Vice Mayor kan sa iyang aki kontra sa grupo ni Paul Manaog, Francis Belen asinman Bikbik Solano, na anas man may ambisyon mag-alkalde sa capital town. Daughter-father tandem ang tirada sa pili. Pige ilusyonan daa ang aki ni Dipuntong Nonoy Andaya na si Ranton Andaya na magdalagan bilang congressman sa Primer Distrito para isabat ki Congressman Anthony Horibata. Si Congressman Hori daiman daa pahuhuri sa laban. Ang aktor na si Marco Gumabaw iyuman mauot sumubat kay Congressman Arne Pentebella sa Partido District. Si Arne binibistong leader kan nationalista o Nationalist People's Coalition o NPC digdi sa probinsya kan Camarines Sur, paisi-isi sana tapusog an sa iyang grupo duman sa partido. May masabat naman ki Congressman Meg sa Rinconada si Philip Portuno sa diring tao ni dating Congressman Sal Portuno pangyayari. Sa banwaan kan Nabwa desidido man sumabat si retiradong General Jerry Biares kontra ki Per Simbulan. Si General Biares
sabak sa politika sa enot na pagkakataon, mayo pang sudya, naging marhay na opisyal kan kapulisan. May dakulang pangiturugan para sa banwaan, pusog asin malalauman, mapurbar na rumpagon ang liderato kan simbulan na nagkapot kana renda lokal sa lawig na panahon. Tapos sabi padigdi, bagong liderato para sa Lambang na Buenyo. Makonsuelo po ana dalagan ka na politika digdi po sa probinsya ka na Camarines Sur. Pero may mga pagbabago pa man yan. Ano, kumbaga senaryo pa sana yan. Pero kung nakapag-file na ka na sa indang mga certificate of candidacy, ang mga pangaran na naglalataw na yan, diyan na kita mag-abang. Kung ano pa po ang mga masunod na mangyayari. Hoy, good morning Mampalan, ki dating Congressman na Sal Fortuno, asin ki Ma'am Jo. Siyempre ki Vice Governor Sal Fortuno Jr. dyan po sa Inapatan, Nabua, Camarines Sur. Saka ki Ronnie Maestrado, asin sa iyang mga pag-iriba. Gadan man na sarong lalaki makalis maghugot sa laog ka na sarong payag duman sa Zona 1, Barangay San Sebastian, Lagunoy, Camarines Sur. Pinagabisto ang biktima na si John Paul Raceles, 20 anyos. Sa nagunong informasyon na pag-araman na nadukaya na sanang nakabitay si Raceles asin mayo ng buhay gamit ang lubid kana duyan sa laog kan payag sa nasambitan ng lugar. Sa inisyal na investigasyon kan mga otoridad na pag-araman na nagmamati nin depresyon ang nasambitan ng biktima, makaliis ining iwalat kan sa iyang live-in partner na si Angelica Bellorente, 18 anyos, kan nakaaging Setyembre 2017. Sangon niya, nagpapadagos pa man ang investigasyon kan mga otoridad manungod sa nasambitan ng pangyayari. Yan, dakulan mga naluloko de amor tapos naguhugot. Ani ba man darakan kapag tiusan, so buot. Mayo nang ipakakan sa pamilya ko minsan. Sabi bagaan sakit kan pagbuhay. Tapos kung sige an iwal, kan babae sa kalalaki na mag-agum, ani baday na natutuninong ang isip, maray pang tapuson ko na buhay ko digdi sa kinaban. Tabang sakit niya kan pagbuhay. Maray kon itong kasabihan na, ngayangod, kumusta pagbuhay-buhay? Malangi adingod, pagbuhay, italbong. Pag alas 4 umotro, di nagray nangod. Arag sa nakana pagbuhay. Santisimang buhay. Pero naramdaman ko kay ito kan mga panahon, sabi kan mga gurang. Dahil nga kamo maghugot, dahil kamo akuon sa simbahan. So mga naguhugot kan panahon, dahil po inaako sa simbahan. Kumbaga dahil pinag-mimisahan. Pero ngunyan dahil mambaga inaaram na kan simbahan kung an malaog sa simbahan, naghugot. Siyempre, so kapamilya, dahil naman yan ipapaaram. Dakol na pa akong naaraman na mga ilinaog sa simbahan ng mga naghugot. Kung niisipon nga ni, dapat iyo talaga yan ang misahan.
nganing makahawas man lamang ang sa indang kalag sa pagsakit sa buhay digdi sa kinaban. Bueno, antes po kitang magpadagos ka na sa tuyang programa, sa rupang report, hali sa luwas. Field Report! Nasa linya si Karondang Kim. Karondang Kim, pasok. Maray na pagkaaga Karondang Philip, sa tuya pong mga paraantabay kang RPN na Radyo Ronda Iriga, sa mga gabos na mga taga-Rinconada area nagdadangog sa tuya pong programa, sa partikularmente sa imong programang Barita Asina Platica. Bueno, Karondang Philip, ayaw po kita ngunyan, digdi po sa may munisipyo ka na Banwakan, Balatan, partikularmente digdi po sa opisina ni Sir Mark Abrera na Municipal Agriculturist ang Banwaning Balatan. Yan po kita digdi sa Municipal Agriculturist Office sa opisina po ni Sir Mark. Makakaulay po niya to, dapit po sa mga programa at aktibidad sa Municipal Agriculture Office na Banwaan ng Balatan. Dapit po yan sa mga sagibo din ng mga programa at mga proyekto sa Municipal Agriculture Office dito po sa Banwaan ng Balatan. Ayan. Sir Mark, maray na pag-aga po sa Indo po Gabos. Sir Mark, good morning po. Sir Mark, good morning po. Nasa angkor po si Karondang Philip Baracena na RPN Radyo Ronda Iriga sa programa pong Barita Asina Platica. Good morning po, sa boss. Sir, ano po ang mga programa kan Department of Agriculture bilang City Agriculturist ka na Banwaanin na Balatan ngunya ng mga panahon? Ano po ang mga programa ka na City Agriculturist asin man ka na Department of Agriculture dyan sa Banwaan ka na Balatan ngunya ng mga panahon? Evaluation ng Clean and Green Program. So actually sir, ang Clean and Green Program po, nagpuon yan year 2020 ang samuyang Clean and Green. Ang objeto po kanyan is para po magkaigwan ng food security at food sufficiency ang katuyang mga household families. And mabawasan din po ang mga basura sa kada barangay. So mag-recycle, i-reduce ang basura, and at the same time po, so ma-maintain po ang kalinigan kang kada barangay. So ngunyan po ongoing po ang samuyang Clean and Green Program para i-evaluate po ang sa indang mga accomplishment ngunyan na taon po. Igo pa po kaming actually sir, ang Municipal Agriculture Office dakulon pong program na pinakaputan. May rice program, may vegetable which is the High Value Crops Development Program, may organic agriculture program, may livestock, may fisheries, may and corn program. So yan po ang mga ina-implement ni sa buong taon po along the yan po ang mga programa na ina-implement ni yan po ang banner program din po ng Department of Agriculture and yung sa BIFAR. So yan po ang ginagawa namin is nagbibigay kami ng mga technical assistance sa crops and sa mga livestock production. And nag-surveillance din po kami kung may mga pests and diseases po na nagkakaroon po sa mga farm ng ating mga farmers po dito sa Balatan. And of course po, nagdidistribute kami ng mga seeds and fertilizer for production po para at least po mabawasan na din yung mga gastos ng ating farmers through pagbibigay natin ng mga assistance po. And may insurance din po tayo kung sakaling pong matamaan ng mga disaster or mga bagyo, halimbawa po. So may mga free insurance po tayo sa ating mga farmers and fisher folks, which is dapat naka-registered ka sa RSPSA and fisher folks registration. So yun po yung mga requirements para maka-avail po ng free insurance. Diyan po sa Banwaan ka na Balatan, saro baga dyan sa mga mayor na hanap buhay kan mga taga Banwaan kan Balatan, ining pagsisira
Kumusta po ang itinataong ayuda ka na Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa paagi ka na Department of Agriculture? Actually, sir, ang BIPAR, nagbibigay din po sila ng mga bangka with gear. So, nagbibigay sila. And at the same time po, nagbibigay din po sila ng fuel assistance po sa mga fisher box natin. So, yun po. Pero po sa mga itinataong tabang kan Department of Agriculture as in BIPAR para sa mga parasira dyan, digdi po sa agricultural land na porsyon ka na balatan, ano po ang mga itinataon nindo na mga ayuda hali dyan sa munisipyo kan Banwanin Balatan? Sa farmers and fisher folks po, yun po, kumbaga, una po, ang ginagawa namin sa mga fisher folks, lalo yung mga mas boat owner po, ay nire-register namin sila sa, or pinapalit siya namin sila para po makasabi sila sa sa FishR and Boat R, yung boat registration ng BIPAR, which is system po yun ng BIPAR. Yun ang ginagawa namin dito sa munisipyo. Kasi po, in case yung mga intervention na mga ibibigay yung national dito, yun po ang binabasehan ng munisipyo po para makatulong sila. And at the same time, sir, yun nga po yung sa sa insurance, hindi lang kasi sa crops na insurance, pati yung bangka nila, ito din i-insured. Yes, Karandang Philip. Sa Karandang Philip, may duwa man lang kitang kaputan kay Sir Mark, yan po kita digdi, samantalawang tanayining kaputan kay Sir Mark. Dapit po ni Sir Mark duman po sa, may follow-up lang kami duman sa mga apektado po kitang mga farmers kan nakaagi pong bulan. Inuli po yan sa grabing tag-init na talagang ibang lugar mayong mga supply ng tubig. Ano po, sendo pong mga naging intervention kayo sa mga para lalo na sa mga paraoma, mga para tanom ng mga agriculture products. Hello po. Actually, yes po. Halos gamos man pong munisipyo. Halos gamos man po apektado po sa tuyang init. So, ang municipal agriculturist po, yung po itong unang tig-mis, in-insure lahat ng mga area, lahat ng mga farm na nagtatanim ng mga rice, corn. So, minabuti po namin na i-insured po sila. Kasi po, hindi natin alam ang panahon pa bago-bago. So, doon po, isa na yung sa, kumbaga, assistance na imibigay through PCIC na sila, kung at least mabayaran po yung apektado na dahil sa sobrang init. At the same time po, so yung latest natin ngayon, nagkaroon po kami ng distribution, food assistance distribution coming from the DSWD po, yung food pack. So yun po is distribute namin doon sa mga farmers. At the same time, fisher folks na apektado po ng sobrang init. So yun po yung naging namin so far na mabigyan po sila at least ng food assistance para din meron pong sure na may may ihahapag na sa kanilang mga pamilya at sa may pagkain po yung mga anak nila. So yun po. And diretso pa din po, nagbisita din kami sa kanila para po i-inform sila kung ano mga dapat gawin during drought o yung mga area din po na wala talagang patubig. So yung iba po talaga tumigil sa pagtatanim. So yung iba naman po may irrigated area. So diretso pa din po yung pagbibigay namin ng mga intervention, lalo yung sa fertilizer and seeds. So yan po. And last lang sir, si programa po ganin dungon niya na tigsa sa Gibo, alam po ka na clean and green program. Pero po mga naghahalat pong mga
premyo kan kada barangay na kung sakaling manggagana po sinda kung pwede pong ano nato sa mga parang mga paradahog kita dito sa Banuan kan Balatan siyempre at ato tuya pong broadcast naka-live stream man po sa Facebook Live and may mga followers kita sa RPN Iriga ng mga taga Banuan po kan Balatan. Thank you. So, I would like to an opportunity kasi we have this search for the Cleanest English Barangay 2024. So, binadyadan ko ini kang local government unit of Balatan to our Mayor Honorable Nena Bibagasbas na magkaigwan ning premyo or insentibo po ang mga barangay na nag-iiwan kumbaga kaining programa. So, ang Cleanest English Barangay po actually budgeted po siya 500,000. Yan po. So, banga mi po yan sa mga major and minor awards po yan. So, mga barangay po yan. So, 17 barangay po ang samuya pong participants. So, sa Cleanest and Greenest Barangay po, so 100,000 po ang samuyang prize for that. And yun po yung first place. The second place po is 75,000. Third place po is 50,000. And then po may mga minor awards po tayo. The Cleanest and Greenest Coastal Barangay. Kung sa coastal lang po siya, 10,000 po yan. May Cleanest and Greenest Upland Barangay din po tayo, which is 10,000 din po. And yung mga sa landscape design po, yung mga beautification along Barangay Road, 5,000 po siya. And yung ngayon pong Best Implementer on Rabies Eradication Program, which is po yung mga sa dog. Binigyan din po namin ng awards yung mga nag-implement ng mga para ma-eliminate po yung mga dog natin, mga stray dog. Meron din po siya, 5,000. Best Implementer on Solid Waste Management. Meron din po siyang 5,000. And for the Backyard and Community Garden po, yung Community Garden po is 5,000. Sa Best Backyard Garden po, may tatlo tayong award dyan. First, naputol na si Karondang Kim. Field Report! Tama na muna ito, Karondang Kim. Okay naman itong pinagsabi ni Sir Mark Cabrera na City Agriculturist ka na Banuanin na Balatan. Meron antes mo kita magpragos kan sa tuyang programa, nagkakapira mo ng mga pagiromdom. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, makabloom sa charm. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS, good pa dumit siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. Right Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Good pa dumit siya. Hello, Right Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng antivirus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Get
Tanggadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Arog kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal-galing ng sebo, asin bakterya. Pahit para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga, Max Protektado pa. Unique Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. 7 healthy habits para sa High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Narito ang mga benepisyo ng pag-inom ng iBerry araw-araw. Taglay ng iBerry ang natural na sangkap ng iBright extract at bilberry berries. Sa may malabong mata dahil sa diabetes, eye strain dahil sa PC at gadgets. Ang iBerry ay mabibili sa Mercury at sa inyong suking butika. Ginhawa sa inyong mga mata sa presyong pangkaibigan, 17 pesos per capsule. Naranasan nyo na ba ang pagkapagod ng inyong mga mata matapos ang mahabang oras sa harap ng computer o cellphone? Ang iBerry ang inyong kasangga laban sa malabong paningin. Huwag hayaang maging hadlang ang malabong mata sa inyong araw-araw na gawain. Gawing bahagi ng inyong daily routine ang iBerry at maranasan ang pagbabago sa inyong paningin. Ahoy! Kidney Care time! Sir, ano pong masasabi niyo sa Kidney Care? Ala bilang inhenyero, napaka-busy ko sa trabaho. Aha. Sa pagod ko minsan, tumas BP ko. Sumasakit na aking tagiliran, nahihirapan ako umihi, naisipan ko mag-Kidney Care. Okay, so kumusta naman kayo ngayon? May naitulong po ba ang Kidney Care? Magandang pakiramdam ko, maayos na pag-ihi ko dahil sa Kidney Care. Salamat sa Kidney Care. You care? We care. Kidney Care. Problema ang sasakyan mo? Kulog payo na, kulog bulsa pa. Pero don't worry amigo, sa Maximus Auto Care Center, ang auto mo ayos tulos. Ang Maximus Auto Care Center may computerized car diagnostics and scanning, mechanical services, body repair, electrical, battery charging, car aircon specialist. Asin nagaako man sinda nin preventive maintenance services para sa gabos na klase nin bihikulo, kabali and fire truck. I-contact lang ang Maximus Auto Care Center sa Nabwa, Balatan Road, Zone 1, Sitio Abaca, San Antonio, Ogmon,
Nabwa, Camarines Sur sa 054-884-6509, 0915-096-1993 o sa 0960-563-9766. Email address maximusautocc@gmail.com. FB page Maximus Auto Care Center. Hanapon lang si Mr. Joseph Sim, Chief Mechanic, Maximus Auto Care Center. Maximus Auto Care Center open from Monday to Saturday, 8 a.m. to 5 p.m. Maximus Auto Care Center is PhilJeps registered. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. That news was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. Ang mga malalaking mga balita, ang mga matitinding mga pinag-uusapan, ang mga maiinit at pinagtatalunang mga issue. Lahat hagip, lahat malalaman. Hindi lang sa buong Metro at Mega Manila. Kasama na ang buong Pilipinas. Hahagupit na ang mga malalaking issue sa Ronda Pilipinas. Live na live sa DWIZ AM Metro at Mega Manila. Naka-live din sa DWIZ News FM Regional Stations. Naka-live din sa Radyo Ronda AM Radio sa Pilipinas. Live ding mapapanood sa Aliw 23 Free TV. At naka-live din sa lahat ng DWIZ Digital News Accounts, Facebook, YouTube at DWIZ News website. Ronda Pilipinas. Wala nang mahuhuli sa balita. Wala nang maiiwanang issue na hindi mo alam. Ngayon, updated ka na sa Ronda Pilipinas. Kasama si Dennis Antenor Jr. Ronda Pilipinas. Monday to Friday, 10 a.m. Pamper and delight yourself and your loved ones. Come to Secret Blend Salon in Ayurveda Spa. Take advantage of our special promo packages and choose any of the following services: haircut, hair rebond, hot oil, hair spa, hair mask, ionic hair treatment, cellophane, hair perming, hair color, manicure with polish, pedicure with polish, oriental whitening hand spa with manicure, oriental whitening foot spa with pedicure, keratin therapy, hot stones massage, tulasi, whole body massage, gel polish, and facial treatment. Book your appointment today. Come and visit us at Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Main Spa is located at LSC Building in front of Landmark Iriga, Gonzales Street, San Francisco, Iriga City. Opens daily 9 a.m. to 7 p.m. Monday to Sunday. For reservation, text or call 0938-652-4510 or call 299-7133. Secret Blend Salon and Ayurveda Spa. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Barreta Asin Platica ni Philip Baracena. Balik po kita rin sa tuyang programa. Manalang kitang 8 minutos antes kitang magpaaram. Nag-apod giraray si Kim Llorca yan sa Banwaan ka na Balatan. Field Report! Bueno, pasok giraray karondang Kim. Maray na pagkagagiraray karon ng pilit naputulan sa tuyang commercial pala. And siyempre, si Sir Marky alman lang digdi naghahalap po sa tuya. Padagos ko lang itong mga pinag-uulayan sa po kasubado karon ng pilit. I-arab po itong Clean and Green program, mga prices. Si Sir Marky, summarize nila po mga prices lang sa mga aktibidad at ng programa ko niyan sa Clean and Green program sa Search Clinics Barangay. Hello po. Hindi po ito sa batang. So,
Actually, in po, binadyanan po ang LGU, 500,000 po ang allocated sa ID. So budgeted po yan para ma-implement pa yung clean and green program. So sa clean and green barangay po, for the first place, 100,000 po yan sa muyang nalokam. For the second place po, 75,000. Third place is 50,000. Then may minor award po kita para sa pinakamalinig na coastal barangay. 10,000 po yan. And of course, sa Upland barangay din po is 10,000. So may may po sa minor awards po yung beautification kang along the roadside, mga landscape design, 3,000. Best implementer po sa rabies eradication program, 5,000. Best implementer of waste management, 5,000. Best community garden, 5,000 po. Sa backyard garden po, may tulo po kitang prizes, first and second third. Sa first place po, 10,000. Second place, 7,000. Third place po is 5,000. So yan po. So breakdown po ang major and minor prizes po for the clean and green program. So yan po. So budget po para sa ano. So yan po. Ang participant po kaya is the 17 barangays sa municipality of Balatan. So may mga criteria man po kami kayan. So, i-ano lang po. Ang basta po ang objecto po kami sa clean and green, which is mawasan ka po ang basura. Kasi po siya, lalo na po kang pandemic, dakulon pong dakulon na basura. Mga gloves, mga so iyo po ito naging ito yung para din diretso po in clean program. So yun po, and at least po ma-maintain ang kalinigan sa barangay and mag-igwa po ng sapat na pag-asat ang mga household kasi po iyo po bagayin so na dapat pa siguro po yung mga totoo pong mga pamilya. So kaya po binadgetin mo po yan para sa community backyard garden. So iyo po yan. Salamat. Sir, saro na lang po, Sir Mark, dapat po di sa mga trade po na hindi sa manlain-lain na barangay sa Tuya, particularmente yung mga yaon sa publikong lugar, sa mga national highway, hindi po sa Tuya, na kadalpukan mga motorista, and sa mga nagiging kausakan mga aksidente po ang mga ayam, mga ido na nagbabarag-barag sa mga tinampo. Kan na-obserbaran ko po kan mga nakaaging bulan garito, may lagi po kamong mga buwakan mga ido na dahil na po nagdako po kami ng mga ayam na dahil na mayong nag-aasikaso. Kumusta po ang implementasyon po kayo, sir? Ano po ito ano pa direkto pa po ngunyan? Actually, so yes po. Ongoing actually ang ang pag-implement pag-impound sa mga ASPI dome. So, manyan lang pong medyo nagka-problema lang po kami sa so mo yung mga gamit medyo na sumunod po in-inform po ang barangay since may mga barangay din po kasi na nag-implement na din po sa pagdako po ang ayam. So, ito ang inform lang po sila about antibiotics para po at the same time po mag-iwag po ang kada barangay. So sa part po ng registry office, hindi po ito sa actually ang Balatan po may gagawin pang-dig naman po. So doon po tig lalaag sa mga nadako. May ordinance man po kita about yan para ma-implementar po ang mga aspect na po. And last na lang sir, si mga sa pag-vaccination po sa mga ayaw sa rabies. And nalibot po rin doon sa barangay. And may mga po kamong pa na pabakunahan ng mga ayam. And doon po ito ay papalagos po. And siyempre sa mga masunod pong pirang ang effectivity kan sarong bakuna po sa mga ayam, pirang bulan lang o sarong taon. Sa effectivity po ang vaccine, 1 year po siya. Po siya 1 year. So pag 1 year na po, ipapabakunaan ulit. So ayan. So
So sa vaccine po, actually po ano na po ang 17 barangay sa dog vaccination. So nag-schedule po kami sa tapos na po ang 17 barangay. Kasi ko po pong natatanda, so mga dai po nagduman sa venue ng barangay na in-schedule me. So igo pa po. Pero ongoing, kumbaga, igo pa po kami ngunyan na taon po. I-saturate niyo po ang ibang 17 barangay po para gabos pong mga ayam is mabakunahan. Ayan, thank you so much, Sir Mark, sa mga pagkakaaga. And Karandang Philip, yan po ang mga pakikipag-ulay niya to si Sir Mark Abrera na bago pong Municipal Agriculturist Officer ka na Banuan ng Balatan dito sa lokal na gobyerno ka na Banuan ng Balatan. Dahil nawa bibigyan niya si Sir ka may mga kalakawan pa man ini, mabalidate po sa mga ibang barangay na duman sa inda pong pigsa sa libo ng search for cleanest and greenest barangay digdi po sa Banuan kan Balatan. Bueno, thank you so much, Sir Mark Abrera, and mabalas po, God bless po sa inyong opisina, and mabuhay po kamo. And para na Philip, yan muna ang tutuya pong nako ang informasyon. Ali po dito sa Banuan kan Balatan. Inima po si Karandang Pimo New York para sa RPN Radyo Ronda Iriga reporting. Field Report! Salamat Karondang Kim. Aligyan sa Banuan kana Balatan nakaulay ana city ana Municipal Agriculturist kana Banuan po nin Balatan sa paagi ni Sir Mark Abrera. Naubos so oras ta. Bueno, inabot na po kita kana oras kana sa tuyang pamamaaram. Sa pangaran ka na bilog na persa kan RPN Radyo Ronda DZKI News Team. Sa lado technical kay bahan niya to si Cha Benaobra, sa information si Chief PSG Jimmy Guanzon, duman sa transmitter si Ricky Sagayap. Aon man si Engineer Abelindon Turalio sa mga pong Chief Technician. Ako man po si Philip Serdan Barasay na nagpapadyos mabalos kan sendong daing sawang pag-antabay.